Ay, hindi pa pala. Magbabasa pa pala tayo ng mga katanungan. Pwede rin kayo magpakape. Ah, naku, bilis naman. Paano tayo magbabasa nito? Teka, i-stop ko yung pa mabilis. Mas worse ngayon kaysa panahon ni Pinoy. Kate, in interview ng BFF mo si Trilling, kakampim na ba sila? Sabi nga nila kung mag-open tayo sa tourism, dapat legalize ang droga. <laughs> Grabe no. Kawawa talaga ang Pilipinas sa gobyerno to Nakakagalit, walang matinong ginawa. Giyatay talaga. Ah uh, palpak na BBM admin, dapat pal palits, palitan. Ang dami na nagawa ni PBBM boss, gawang pagtuturo kay Tatay Digo. <laughs> O nga eh, sinisi lahat. Paninisi. Boss Buzz, eh tamad si Blengblong. Ano pa sa natin dyan? Puro singot lang. Party-party. <laughs> yan yung sinasabi ni Nikki Cositig. Kita nyo? Magkakakilala sila kasi mga, di ba? Mga halos sabay na nagsilaki ang mga yan. Magandang gabi po, Boss at mga kapinduters. Andito na ang tatlong pinasikat ng programang Aratilis Vlogs. Miss Ram, Miss Blags, at Caitlyn. Wow, mga muse. Daki, kapapasok ko lang, Boss Buds. Sorry ha, tanong ko lang ulit. Paano bumuelta si gagong sa SC po? Hindi po siya sa SC bumuelta. Sinabi niya po yung, ah, uh, ang hirap po ipaliwanag. Magtanong ka na lang ng... <laughs> ang sinabi niya, wala siyang pakialam kung madisbar siya. Parang gano'n. no? Ah, dahil yung mga mayayaman naman daw na tao, mga popular na tao, hindi naman mga abogado. At matagal na rin daw siyang retirado sa pag-abogado. Kaya, ah, ang basically sinasabi niya, hindi siya affected ng muling pagdidisbar ng ah, pangalawang pagkakataon ng Supreme Court. Nicky Cositing, e eh, kalab yan noon ni Erap sa Koko ng Aguila noong 1989. Boss Bans, bumuelta si Gadon sa balitang guilty siya. Ayon sa kanya, ay eh, haka-haka lang daw ang hatol. Meanwhile, wag mong mamoling na lang daw siya bukas at magja-jollibee. <laughs> <laughs> Sip, Evans Idol Evans ba? Roger Evans na second gandang Caitlyn. Idol Cup. Angal kayo na angal pero si Amy Marcos boboto nyo pa rin. Dapat no vote sa lahat ng Marcos. Sampu ng mga kamag-anak at mga sipsip -sip sa kanila. Correct. Angalan nyo ngayon, pero pagdating ng eleksyon, iboboto si Tito Soto, iboboto si Manny Pacquiao, iboboto si Erwin Tulpo, iboboto si Lakson, iboboto. Kasi ganito na pagdating ng eleksyon, mas magaling to si Lakson kaysa dito sa kandidato namin. Mas magaling to si Pacquiao. Hindi ko po sinasabi na uh, wala kayong karapatan na mamili. Ang sinasabi ko po, wag po kayong angal ng angal. <laughs> <laughs> sa gobyerno, kasi yung isang araw na kayo ang pinakamakapangyarihan, ayaw niyong gamitin. Di po ba? <laughs> yun yun eh. Kasi alam niyo po ang impact. Pag nanalo yung mga makadoterte, mas marami tayong naipasok. Tuloy-tuloy na yan, yung pag-iisip ng tao. Putya, si Sarah na yung next president natin. Wala na makakapigil. Yun po yung point ko doon, yung numero yung numbers, magbaliktaran man yan, at maraming babaliktad dyan, tiyak, wala na pong epekto yun eh. Na-retain na sa mga tao, parang yung ano, yung 20, 2019 election, na-retain sa atin yung 8 dere ocho derecho sa Inidoro, di ba? Ibig sabihin, ganun, ganun katindi yung pagmamahal ng tao kay Duterte sinero yung kalaban. Yun sana yun eh. Yun, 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 yung gusto nating impact. Immaterial kahit yung mga nanalo ay nagbaliktara na lahat kay Duterte. Wala nang problema dyan eh. Pero yung panahon na pinakita natin na ganito kalakas yung mga Duterte. Yun yun. Para pati yung mga nagtatangka na mga congressman na banatan pa yung mga Duterte. Yun po yung impact nun. Mag-aawat po sila yung mga local government official. Hindi po magmamatapang yan na pipigilan yung mga maisog rally. Puta na lahat ng Duterte. Kunwari majority. Tento halimbawa. Sampu sa Duterte ang nanalo. Dalawa lang sa Marcos. Ang, ang impact po niyan po delikado dahil kay rito. Kay nakailangan na nating unti-unting manligaw na rito para sa susunod na eleksyon hindi po ganong hirap si Sara Duterte. Imagine niyo kung susuportahan siya lahat ng mga governor, mga mayor. Yung po yung impact na sinasabi ko hindi po yung dahil na pag naryahan na kayo nakaharap. Mas magaling to si Tito Soto kaysa dito kay kay uh, Bato. Tsaka hindi ako believe kay Batoro na. Sito soto na lang nga boto ko. Eh, ang impact po niyan, 'di ba? Kahit na tara na sila, wala na tayong pakialam dong basta yung panahon ng eleksyon. Luisito Ison Karate, Paring Badong kung may time ka panoorin mo si Judge Napolitano at mga guest niya para malaman natin ang totoong nasa likod ng kalukuhan ng ating bansa. Uh, mga Duterte lang ngayon ang may uh, pag-ibig sa ating bayan from C. Thank you very much, Luisito Ison, sa $20 na pangkape. Kala nyo, ah. Nyo, wala magpakape sa atin, ah. Smartmatic na yan. Bata bantayan ang kailangan. Di, wala po yang smartmatic na <laughs> Naniniwala kay dyan, katwiran lang na matalo na niya. <laughs> ako po, naniniwala po ko na yung marunong po sa computer, marunong sa computer. Wala ba tayong, wala bang kakayahang mag-hire na marunong sa computer? Ako hindi ko alam yan. Pero yung alam kong bagay, may kakayahan, hindi, hindi ako maniniwala na Kayan lokohin yung mga magagaling sa computer ng komilik Sayang nga lang at mas pinili ni Sarang magbisi Eh, wala na yan. Tapos na-tire yan, lovely Castro Mayor eh. Pabalik-balik kayo sa mga sayang-sayang. <laughs> Pero napaganda na rin kasi at that time, ayaw niya talaga eh. Di ba? Pinipilit pa natin siya. Kumbaga, compromise niya lang yung vice president eh. Talagang kasi siyempre tayo, sakim tayo eh. Pero ang sinasabi ni Sarah, maliliit pa yung mga anak niya. Gusto niyang, alam niyo yun. Pero napaganda na rin yun kasi sa totoo lang, ako naniniwala ako na tatakbo si Sarah Duterte. Wala, walang question yan. Matalino sila eh. Vice President nga siya oh. Kung banatan yung, yung mga tatay niya, mga kapatid niya no? Pangalawa, supposedly, pangalawa siya sa pinakamataas na posisyon. Pero kayang-kaya silang birahin ng kahit sino. Kahit na sinong congressman, bibirahin lang sila. Alam niyo yun? Lalo na kung hindi siya vice president, lalo na kung wala ng national level na politikong Duterte. Pedro Bato silam. Di ko alam yung Pedro Bato sila. Andun sa live ni Maharlika. Wishful thinking ba yan? Sus, i-content nyo muna achievement ni BP at DepenSec bago nyo sabihin siya susunod na presidente. O hindi siya susunod? Sige, sino susunod? <laughs> Galit eh, no? Wishful thinking ba yan? <laughs> hindi yan wishful thinking bolang kristal. <laughs> Ayon sa aking bolang kristal. Oh. Kala mo. Ah, ah, alam mo, alam mo ano? Sino ba 'to? Bright Bright Barge. Alam mo Vice President, no? Ikaw ang magpat magbigay uh, ng mag ikaw ang magbigay ng ano ng achievement ng presidente mo ngayon. Future president pa lang yan eh. Di ba? Future president pa lang. Pero bibigyan pa rin kita sa DepEd. Alam mo ba na si Sara Duterte, against all odds, siya ang nagdeklara, nagsabi na ibalik na yung mga bata sa eskwelahan? Hindi mo alam yun, no? Mula sa pandemic, yung mga bata ay nag-aaral sa eskwela. Yun ang pinakamalaking achievement ni Sara Duterte. Mahirap matuto ang bata sa bahay. Nasa eskwelahan sila. Kasi hindi kayo nagbabasa eh. Dami ng kontrobersya. Meron ngayon, kaya lang, pag diniscuss ko sa'yo, hindi mo na maintindihan. ni nila yung K-12 program. Meron silang matatag curriculum. 'yung very controversial na pinatanggal niya lahat ng dekorasyon sa mga classroom. Sound educational practice 'yan. Halimbawa lang 'yan. 'Di diba? So, isang patunay na gusto siya ng mga teachers. Dati nakakakita tayong madalas nagrarally mga teacher. Panahon ni Sara Duterte, wala pa akong nakitang teachers group, maski yung AK, wala pa po nilulunsad na rally. Uh, Bright Barge, ako naman magtatanong sa'yo. Magbigay ka ng isang proud ka na ginawa ni Pangulong Marcos. <laughs> Isa lang. mag na lang si Gadon. Days count, tanggalin din yan. May salt lang kami dati. Bright Buds, tama si sir. Ikaw naman magbigay na achievement ni Bongbong Marcos. Hello Maganda ba yung salt lamp? Hindi. <laughs> Actually. <laughs> uh, sinubukan ko lang yan. Baka makatulong sa ilaw. <laughs> Pag namatay itong ilaw natin. Tama ka sa sinabi mong achievement ni BP face to face nung umpisa ng pasukan. Bright Birds, matulog ka sa kangkungan, di bagay sa iyo pangalan mo. Bright Birds, ikaw ba si Larry Gado? <laughs> Tama lang na hindi tumakbo si Sarah nung eleksyon dahil si BBM ay tatlong taon at si Sarah ay 9 taon manunungkulan. Bumalik ang siya buhat sobrang baba ang bigayan. Proud ko sa kanya. <laughs> Aksar violent. Uh, asa na, bright by... Bakit pag hinahamon ko sila, no? Nawawala ang kusa. Pag hinahamon mo sila na magbigay ng proud sila sa ginagawa ng gobyerno ngayon, nawawala, no? Ang favorite series ko ngayon na Netflix, Prop Badong, ay ang Senate Hearing. Ways of Taxpayers Money, siyempre. Tapos, recommendation lang ay bibigay nila. Walang batas na magagawa. <laughs> nga siya ni Donya Bangag. Good day to all viewers. Magbangag Sir Buds. Proud pa si BBM. Sir Minando. Bright, siguro madami ka na hit-hit today. Balita ko, 20 na lang pulburon. Boss Minando. Hi, Caitlin. Si Putin, as usual, eh, pinagtawanan lang ang arrest warrant ng ICC laban sa kanya. Kapil Sar. Happy Pounds ngayon, 74.8 dollars. 59.12. 35 ng bigayan dito sa amin. <clears throat> Badong, humihinga pa kaya si Kumar? <laughs> Magbibigay ako na achievement ni PBB, may puro pangako, wala siya sa gawa. Naglaho si Bright Barge sa kahiyan. Ubus saving ng uh, Pinas dahil taas ng dollar at pounds. Correct kahit po hindi mataas yung presyo ng bibili natin dahil binibili natin ng dolyar, matik, tumaas ang presyo. Lisayin siya passport at sobrang dami pa nagawa ni PRRD. Sino naman ang may utak na naniniwala kay Marcos Jr. hindi niya mahal mahirap na Pilipino? Duterte, Duterte pa rin. Aileen, grabe ka naman. Buhay pa si Kumar. Pinatay mo na. <laughs> Boss Buds, Tingin mo sa sinasabi ngayon ni Gadong gusto naman nilang gamitin ang mga dilawan din dahil tapos na sila kay VP candidate Sara Duterte. Alam mo tama 'yon eh. Hindi Ta tama 'yon. <coughs> tama yung ano, tama yung uh, pananaw ni Gadon. Meron talagang boto si Leni Robredo. 15 million, di ba? Palagay na natin. Mabawasan man 'yan, konti lang mababawas 'yan dahil talagang hindi naman ah uh, ma uh, ma mahirap na ma maka-convert tong gobyerno na 'to eh. Never naman silang kakampi sa Duterte. So may solid base tong ano. May solid base tong uh, si ano si Lenny Robredo. Tama yung pananaw ni Gaddon na yun para manalo yung yung babasbasan ni Marcos na alam naman natin na si Martin eh kinakailangan dito siya sa merong solid na boto na proven na proven na yan eh si tol kasi kumukuha lang na ng boto di ba disgruntled Marcos ah, wala Uh, tingin ang tingin nila siya yung siya yung kandidato ni Marcos parang ganoon hindi iba hindi iba yung supporter ni Marcos sa supporter ni Tulfo oh syempre yung mga Duterte ibang iba ayaw natin majority ng uh, ng Duterte supporters ayaw kay Tulfo eh. di ba majority ah hindi ko sinasabing wala so, yun po yun eh. Kaya tama yung pananaw na yun ni Ganon, Gadon. Kung gusto niyang may chance na manalo si Martin, dito siya sa may solid na boto. Kasi ang problema nila, wala silang, ang walang solid na boto na itong si BBM. Dahil marami, una, marami yung bumoto kay BBM dahil uh, Duterte, di ba? Duterte supporter, kapartner ni Sara, therefore, iboto yung kapartner. Mga kapatid, lahat. Pulong, si Baste, very vocal na supportan si si Marcos. So, hindi na natin alam ngayon kung gano'ng karami yung talagang loyalist. Tama naman yun. Yung mga Ilocano siguro, majority na Ilocano, majority ng uh, yan, mananatili. Pero gano'ng karami yun? Bakit hindi nagre-reflect sa mga sarbe kay ano kay uh, uh, Martin di ba So yung malamang ayaw nila kay Martin mas gusto nung mga natitirang loyalista dito kay dito kay ano kay uh, Tulfo Oh so halos hindi sila halos pareho yung boto ni Marcos, yung loyalist kay Marcos at saka yung kay Tulpo. Mapupunan niya yan, si Abe, dilawan ng dilawan, di ba? Tanggap nila, mas tanggap nila si Lenny, mas tanggap nila yung mga dilawan kaysa dito sa mga Duterte. Kasi sa dilawan, alam nila sila yung mamumuno eh. Kaya nilang pasabihan na kayo mag-vice, kami yung presidente. Kay Sara Duterte, imposible lang masabi. Imposible. Okay. <coughs> Boyats Bero. O di manood ka. Ina-announce mo ba para lumipat yung mga ano? Yung mga viewers ko, ina-announce mo para lumipat doon? <laughs> Mga bastusin yung mga ibarito, rito, eh, no? Talagang, oh, wag na kayo, umalis na kayo kay Badong. Alam nyo, magkaroon naman kayo ng konting kahihiyan sa akin, no? Grabe, nanawagan, no? Oy, ano na si ano? Tumigil na kay kay Badong. Live na si Maharlika. Alam mo, magpigil ka naman ng konting, alam mo ba yung konting hiya? Alam mo ba yung hiya, Boyats? Alam mo, nawala na eh. Tatanggalin ko na eh. Teka lang, ha? ako na magtatanggal para hindi ko na yan. Tatanggalin ko na yan. Alam nyo, magkaroon kayo ng kahihiyan konti. Di ba? <laughs> Naglalive ako, ta sasabihin nyo, ay, huwag na. Hindi, kahit hindi nyo sinabi, yun yung ibig nyo sabihin. Nakalive si Maharlika ngayon. Tumigil na kayo, bad. parang sinasabi mo, wala ka namang kwenta, doon na kami lahat. Wala kayong, ano, no? Habang wala pa si Maharlika, sige, manood muna tayo rito kay Badong, pagtyagaan muna natin. Alam nyo, sumimple na lang kayo, di ba? Simple lang. Ano lang kayo, hindi ko naman kayo mapipigilan. Pero mag-announce ka pa, puta, mahiya naman kayo. Wala ba talaga kayong common sense? Wala akong pakialam kahit sino suporta nyo, pero wag na mo. Ay, konting ano lang yung... <laughs> okay. Pero yung hardcore na dilawan, may siding, ano, sating ating Duterte yan siguro sa ace group na matatanda kasi nakita naman nila ang sitwasyon ngayon. Wala tayong pakialam sa dilawan, konti lang po yan masolid lang natin yung mga Duterte supporters, panalo po tayo. Alam po ninyo, marami po yung mga non-aligned. No? Yan yung hindi nila naiisip. Eh. Kunti lang naman tayong mahihilig sa politika. Eh. May milyon ba nanunood araw-araw sa politika? Malamang wala. Wala nga nag-100,000 araw-araw eh. Di ba? Ibig sabihin, 32 million yung dat yung boto ni Sara Duterte. Kung wala pang nanonood sa mga Duterte vloggers, pag mo pati yung mga Marcos vloggers, pag mo lahat ng mga views namin ni Banat Bay, nila Maharlika, nila Coach Coach Doc Bokbok, Abe, wala pang million yan araw-araw. So ibig sabihin, marami pong hindi ma hindi mahilig sumubaybay sa politika. 'Yun po ang tinatarget. target 'yun po yung mga bumilib kay Duterte. 'Yun po yung pag nagkali naghanap buhay, sino po mas gusto niyong palakad? Si Duterte o si ano, si Marcos? Eh 'yun po yung walang kagatol-gatol na magsasabi na Duterte mas magaling. No? yung pong mga tao na yan, yan po yung uh, natin. Hindi yung mga, wala tayong mahita rin. Yung mga followers nila, nila Abe, tsaka nito nila Bukbuk. -Buk, hindi buboto kay Sara Duterte yan kahit kailan. Di ba? O, kaya po hindi, wala po, wala rin po yung kwenta-kwenta na yan. Ang dali lang po ng comparison eh. Ang comparison, sino sino ba yung mas magaling na presidente? Ito bang kasalukuyan ngayon o yung si si dating pangulong Duterte? Eh magagaid niya yung anak niya, mga ganung simple. Di ba? Between Marcos and Duterte pa rin yan. Kahit sino po yung kandidato nila dyan. Mauwi pa rin po yan ng Marcos versus Duterte sa 2028. Aileen, baka puti ang uh, itlog ni Boyas. <laughs> Biro, ma'am. Hindi po ako against kay Maharlika pero wag kayo mag-invita rito para umalis dito yung mga tao at pumunta doon. Kung gusto nyo purong simple lang po kayo. Kahit po sa kanila, huwag po kayo manawagan na alimbawa nanonood kayo dito sa ibang channel tapos nakita nyo na live na si Badong. Gusto nyo manood. wag kayo manawagan doon sa iba. O live na si Badong. Pangit po yun eh, sa mga vlogger, di ba? Insulto sa amin yun. Hindi ako nakikipag-compete sa kanila, pero wag naman sa aking channel. <laughs> Good evening, Boss Bad. Solid DDS. Done like. Aileen, baka puti ang itlog. Sir Bad, tagadabaw ako. Gusto kong sumama sa maisog rally sa Samar Leyte. Eh. Kaso lang, walang pamasahe. Eh, wala tayong magagawa dyan. Hanggang TV na lang tayo. Gusto namin kayong paglaruan kaya di kayo natitiris. Sistes, saan ka galing? Joke lang. Pang 112 likes ako. Totoo pala ang balita na ang ni Ma'am Isabel Soto ay eh, nakipagkwalisyon na sa pinakamalala ma na pangulo ng Pilipinas. sa kasal... <laughs> Andiyan rin kasi si ate Lala sa... <laughs> si Senyor Aguila pinag-iisip pa ako. <laughs> si Tito Soto na lang sa <laughs> graceful exit na lang kasi. Ako pag live ka na iniiwan ko pinapanood ko. Doon sila mga vloggers na ang man sinasabi ay yung gusto nyo lang marinig. Uh, pro light, uh, uh, pros lighting ang tawag dyan, Prof. Badong. Boxing na lang tayo. Ano masabi mo kay Cuadro Alas? Hello Kap Elsar. Walang notif YT, kaya late ako. Kanina pa nga ako naghintay Hindi natin makontrol yung notification ng YT niya. Visit siya. <laughs> Visit YT. Hindi ko kabatid. <laughs> Duterte pa rin kami. Hoy, uh, mga kapanalig, ha? Ayan. Uh, Paring badong. TI, mga bumabanat sa war on drugs ni Tatay Digong, pamangking ko, ginahasa at pinatay. Uh, ng father niya. Tumahimik ang Pilipinas sa taon ni Tatay Diggs from Seattle. Correct. Alam niyo po yung takot ng mga kriminal. Iba po eh. Kasi si Duterte marunong po siyang magsalita sa mga kriminal. Alam niya kung paano sabihan na pakikinggan siya. Hindi po pwede yung tatawanan ka lang ng mga kriminal yung uh, yung usap-usapan lang. Hindi ka pakikinggan yan. Iba po yung salitaan. No? Iba yung toke sa mga ano, sa mga kriminal. Yun ang kaibahan ni Duterte. Kaya niyang magsalita sa mga kriminal na pakikinggan siya. Kailan po ang maisugrali sa TAS Takloban? Hindi nga nila inanounce kung 26 25, 26, boss-boss, ang tigas ng pagmumukha ni Gagong. Tapos nilang sigawan ng sigawan ng bobo ang mga dilawan. Ngayon gagamitin nilang mga bobo, tapos kakandidato siya. Tingin mo, iboboto nila si Gagong. <laughs> Hindi naman importante sa kanya. Importante sa kanya, manalo yung kanyang principal. Eh. Di ba? Si PBBM eh. Ah, si PBBM, si Martin. Yung kandidato ni PBBM. Ano mo po masasabi nyo sa expose ni Banat Bay sa pagiging shady ni Sobiri? Pumayag siyang pondohan ng tsa-tsa ng 2 bilyon. 12 bilyon. Hindi ko po, hindi po ako nakakanood kay Banat Bay. Pasensya na po kayo. Ah, uh, kasi po kung itatanong niyo po sa ganito po no. Itanong niyo na lang po ano po masasabi niyo, ano reaction niyo dito sa ganito. Kasi kung ire-refer niyo ko na ano po masasabi niyo sa sinabi ni ganong vlogger. Mamaya hindi pa yan. sina alam niyo Hindi ako magre-react pag may sinabi po kayong vlogger, lalo na kung hindi ko napanood. Okay? Kasi Mahirap na, marami pong mga pumapasok dito, pinag-aaway-aaway mga vlogger ng mga Duterte. Hindi po ako... Magtanong na lang po kayo ng tanong. Huwag nyo pong ipagpalagay na tayo lahat nanonood kay Maharlika, tayo lahat nanonood kay Banatbay. Ah, alam nyo kung bakit? Kasi habang kayo nanonood sa ibang vlogger, nag-aaral po ako ng mga topic ko. Yun po yun, no? Kaya hindi po, hindi po tayo pareho. Mahab Ito po, uh, sa tingin nyo, isang oras lang ako nagsasalita. Pero ilang oras ko pong inaaral yung isang oras na yun. Mga senador po, anti-chacha, malinaw yon sa si Subiri. Ang pro yon dahilan siya nag naligwak. Binigyan niya ang pondo komilek for chacha, palihim. Tridor talaga. Siya <laughs> ay reblog. Ayan. Hindi naunawaan ko. Yung pala yung ibig sabihin. Actually, hindi palihim yun. <laughs> Sinabi na ni Aime yan, di ba? Nagbigay sila ng pondo para sa chacha. Po, boss, daki. Lovely, at least may pangarap si Baby M. Ang usapan ay pangarap lang. Wag na itanong kung may mangyayari. Last year, yung kapitbahay namin sa Pampanga, pinatay ng mga magulang niya dahilan sa paggamit ng illegal na drugs. Yung mga magulang ang pumata, yung mga magulang ng adik, grabe, no? Tanong boss buds, pag si Chis naging pro -chacha, ano po masasabi mo? O, yun na nga yun. <laughs> Di ba? Yun na nga yun. yun. yung, yun yung price ng kanyang Senate Presidency. Ah, tama si ano. Tama si uh, ah, Migsubirin na kaya siya natanggal dahil ayaw niya sumunod. Si Blend 45 di ba siya si Cap Kate? Kate ma'am, ano bang relasyon niyo ni Don Ibarra sa ngayon? <laughs> Direktahan niya. Eh. <laughs> bagsak talaga yung mga kriminal at illegalista kay Duterte. Uh, time, gipit na gipit, bawi sila ngayon. Correct. Mahal daw niya ako. Di umano. Wala namang ayuda. ayuda. Ayuda muna ba? Bago pagmamahalan, ayuda muna. Hindi boss badge yung anak kang adik. Pinatay nung magulang kasi anak yung anak adik. Iba, iba yun ah. Ibang klase yun ah. Ngayon ko lang na na, ano yun, na encounter yung ganun. Hoy, krisosto mo, yawa. Nawawala ka na bangag bulagas ka na. Alam nyo po yung mga adik talagang masabi po. Kahit po gano before siya maging adik, gano'n siya katino, gano'n siya kagaling. Mawawala po talaga eh. Mawawala po talaga sa hulog. Pangit ng diskarte ng buhok. <laughs> Nagpa, <laughs> kalahati na yung aking ano. Kalahati na yung aking noo. Para na akong Shaolin Temple. Boss -bos tanong, tingin mo sinuko ni Gagong ang pangarap nilang maging senador, magpapaaso na lang siya hindi naman siya aso sa tingin ng administrasyon total. Kaya te. <laughs> Alam mo sa dami sa dami ng paikot mo. <laughs> hindi hindi ko na makuha eh. Ang ang gusto mo, ang gusto mo ba sabihin sa ginagawa niya ngayon, hindi na siya mananalo. Hindi. Tingin ko tatakbo pa rin niya na senador eh. Yan yung pagpapakaaso niya, dati na niya ginagawa yan. Na wala namang bago dyan eh. Nabago lang kasi... Matagal siyang hindi umaatake, di ba? Pero dati nang umaatake yan si Gadon eh. Kaya siguro, 'Di ba? Para natatandaan ko na ah uh, yung sinabi niya na mag-ano siya na maglalaylo siya konti sa mga pag-atake, 'di ba? Kasi nga cabinet secretary na siya. Eh pero na siguro nila na mas magaling si Gadon na magamit na umaatake kaysa tahimik. Wala rin naman siya kasi wala wala siyang program eh. Isa isa rin siyang walang program sa Poverty alleviation, wala rin naman siyang program. Kaya wala siyang silbi kung wala, hindi naman siya nakakatulong na ma mapawi yung kahirapan. Mas may silbi siya na attack dog. Bimbo Hernandez, thank you very much sa $9.99 na pangkape. Kita nyo ha? Paano na tayo pero still ano ah Sophie, wal Huwag kang fake news, anti caca si Chis. Panoorin mo kasi interview niya. Makinig ka, bakit naligwak si Subiri? Bimbo, thank you. Ruru, di ka naahon na. Nakalubog ka na lang dyan. Senior BFF, mo ba si Gislap? Boss Buds, ibig mo sabihin, papalitan ni Gadon si Shell Joke. No? <laughs> <laughs> wala naman po limit sa pagkatalo <laughs> takbo lang na takbo nag-uunahan yata sila ni Sheldokno ng paramihan ng talo boss sabi ng Supreme Court illegal con ang contempt of court pero bakit paulit-ulit na ginagawa ng mga senador ay ah, hindi po Ah, uh, hindi po yung yung contempt yung illegal, may kapangyarihan talaga yung yung senador na mag-contempt. Yung sinasabi po nyo may kaso po na sinabi yung Supreme Court na illegal yung pagkakakontempt ng senador. Kung kung hindi ako nagkakamali, yan po yung sa yung pinakulong nila yung formally officials. Kung hindi ako nagkakamali, kung nagkamali man ako, may isang kaso lang po na hinirit nila sa Supreme Court at nag-decide po yung Supreme Court na illegal yung pagkakakontempt doon sa mga tao na yun. Hindi po yung contempt mismo ay illegal. No? Halimbawa, yun nga, yung kung, kung tama yung pagkakatanda ko, yung mga parmali na pinakulong nila, parmali official, sila o, yun po yung sinabi ng Supreme Court na illegal yung pagkakakontemp sa kanila. Pero hindi po illegal yung contempt power. May contempt power talaga yung Senado at mga kong congressman. Halimbawa po, yung contempt nila ka Eric, kung ilalaban po nila yan, eh, sasabihin nila sa Senado, sa Supreme Court, pwedeng mag-declare yung Supreme Court na illegal yung pagka kala ka Eric at saka kay Dr. Badoy. Yun po yung ibig sabihin nun. Basta parmali eh si Richard Dracula Gordon talaga ang pumapasok sa isip ko. Ah, narili bang happy ng dabaw dahil sa AJK sa drug war dito sa amin? Ba hindi pa. Hindi ko pa po nababalitan. Boss Buds, maka-Duterte na ba yung Senado, boss? Hindi. Dilawan pa rin. Dilawan po yun. May iba tayo, Kuya Buds. Ganun pala kabobo si Abe, no? Pinick up niya yung binalita ni Mima tungkol sa chismis kay Maharlika. <laughs> lahat Wala tayo magagawa, eh. Mahirap i-convince ang Marcos supporters kahit na obvious na obvious na ang pinagagawa nila. Mali, ewan bakit ganyan. Parin palibasa Ilocano kahit try ko explain wala eh mali ka nang pinag-explainan eh. mga sarado po parang parang sa, sa pag nag-sales kayo yung isang taong hindi bibili o walang pera o kung ano pa kahit na anong kumbinsi mo diyan meron kasi ah, na naaral naman namin yan nag-special offer ako ganoon eh eto makukumbinsi ko kasi interes kung interesado, matotokis mo yan. Pero kung walang interes, binabara ka, mag, hindi, hindi nyo po pwede. Ganyan po sila na, na ano yung mga leni. Yung let me educate you. Yun po ang pinakapalpak na, na gawain nila. Di ba? Let me educate you po. Kaya alam kung talo si Lenny. Kasi alas lahat ng tanongin eh BBM Sara eh I let me educate po. Tapos ang ang deklarasyon lang nila napabaliktad nila. Bakit eleksyon na ba? Daladala nyo ba balota? Inuuhan lang kayo nun dahil magtatanghalian eh. <laughs> Ayun po yun, hindi po wag, wag po kayong makipag uh, mangumbinsi. No, hindi po tayo mga dilawan eh. Hindi po natin kailangan 'yan marami pong uh, hindi naniniwala dahil sa alam niyo yun, yung sa ginagawa ng pangulo hindi dahil sa gusto niyo gusto niyo i-convert niyo mga loyalist loyalist nga eh Excuse me po, Ilocano ko at pamilya ko pero Duterte po kami. Badong hinahanap ko si Kumar. Aileen <laughs> Nestal. Bakit naman? Ernie Gamboa, thank you very much sa $2. Halata naman pro admin si Tridor Sobiri. Lahat ng ginawa ni Virus, pinayagan nila. Shiree, opo. Aileen, buhay pa naman si Ma'am Kumar. Huwag mo muna siyang barahin. Ernie, thank you. Salamat, Ernie. Okay, mga kapatid. Ah, isang oras at kalahati pala tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po muna. Bukas po ulit. Dito pa rin sa inyong paboritong tambayan is yung panlipunan, Badong Aratlis. Paalam, bye-bye. Thank you very much. Marami pong salamat.